Mula sa Kidlat News Channel Broadcast Center sa Quezon City, narito na ang mahalagang balita sa mga oras na ito. Kidlat News Updates. Buong Pilipinas ngayon ay nakaabang. Halina't samahan kami upang alamin ang mga balitang ating kailangan. Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon, posibleng pumasok ng Philippine Area of Responsibility sa araw ng Martes ang bagyo na nasa labas ng bansa. Sa advisory ng PAGASA, huling namataan ang tropical depression sa 1,900 kilometers silangan ng Mindanao. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot ng 55 kilometers per hour at pagbugsong 70 kilometers per hour habang kumikilos ng Pakanluran, Hilagang Kanluran sa bilis na 20 kilometers per hour. Inaasahan namang lalakas pa ang bagyo kapag pumasok ng PAR na tatawagin Bagyong Odette. Umani ng batikos ang paglalabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas ng bagong 1,000 peso bill. Ito'y makaraang alisin ang larawan ng tatlong Filipino heroes na sina Chief Justice Jose Abad Santos, Brigadier General Vicente Lim, at Girl Scouts of the Philippines founder Josefa Llanes Escoda na unang nakalimbag sa naturang banknotes. Sa halip ay pinalitan ito ng larawan ng Philippine Eagle na lalong binatikos dahil sa pagkakamali sa scientific name sa bagong design. Marami ang nakapansin sa error kung saan nakasulat ang Pithecophaga jefferyi sa halip na Pithecophaga jefferyi. Sa naunang pahayag, sinabi ni Bangko Sentral Governor Benjamin Jokno na ang disenyo ng 1,000 peso bill ay inaprubahan ng National Historical Institute. Bukas ang Philippine Army sa investigasyon ng Commission on Human Rights sa kanilang mga operasyon laban sa Communist Terrorist Group o New People's Army. Kaugnay ito ng balita na may nadadamay na sibilyan sa military operations kagaya sa Miagao, Iloilo na ikinasawi ng siyam na NPA. Ayon kay Major General Benedict Arevalo, commander ng 3rd Infantry Division, pawang mga lehitimong operasyon ang kanilang ginawa at walang nadamay na sibilyan. Dagdag pa ni Arevalo na ang NPA ang totoong human rights violators na nagtatagoan niya sa maskara ng mga Peking paglabag di umano sa karapatang pantao. Katunayan, alam umano ng CHR maging ng DOJ at ng United Nations ang mga paglabag na ito base sa isinumite nilang higit 1,000 human rights violations mula 2010 hanggang sa unang bahagi ng kasalukuyang taon. Para sa Kidlat News Update, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat. Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano. Kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.